Good day po sa inyo mga boss. At for the second videos, ayan, dito sa part 2 na Mio i125, kini-cleaning ko na siya. Then mamaya padadaanan ko pa siya ng isa para mas pulido yung pagkakalinis ng ating crank. So ito na yung crankshaft at gagawin na natin siya. I-remove muna natin yung mga bearing, then yung mismong pin. So gamit itong aking ginawang improvise na press machine. Ano lang siya, maliit lang siya pero napaka powerful. Diyan natin siya tatanggalan ng bearing. Okay. So ito na yon, crank. Eto na nga mga boss, at nabaklas ko na yung ating crankshaft. So niremove ko na siya isa-isa. Ayan, magmula bearing, fin, ayan, connecting rod bearing at saka itong mismong connecting rod. Ayan, makikita nyo dito sa crank, madumi, tsaka ay nasa loob niya. Ayan, so yun yung mga dahilan kung bakit nasisira yung ating sigunyal. So, sa pagtatanggal ko ng bearing, nakita nyo doon na iniingatan ko na wag matamaan yung pinag-uupuan ng bearing, yung pinaglalapatan ng bearing, kasi kung magkakatama yan, ayan, aangat yan and then lulutang yung bearing. Minsan kasi hindi napapansin kapag ka nagpe-press, nakalutang. So gumaganit pagdating sa crank. Ayan, isa pa rin yun sa dahilan kung bakit minsan ay gumaganit yung sigunyal. Ayan. Ito yung oil pump gear. So ito naman yung pinaka timing chain gear. Ito yung mahawak sa timing chain. Dito siya nakalagay. Ayan. Tapos ito naman oil pump. Dito siya. Ayun. So ito na yung mga ikakabit natin dyan. Ito nga pala, isa pa nga pala. Tapos yung bearing, ang lakas ng kalog. Ayan. So yung aking pantanggal ng bearing ay talagang ako na rin po yung gumawa noon, at i-design ko siya para hindi kaagad masira yung bearing. Sakali mang connecting rod lang yung problema. So ito naman, yan, maingay. Tapos ay kumakalog siya, malakas. So mabuti na lang at naagapan ka agad. Kasi kung hindi, at papanatili na ganyan yung nasa loob ng engine, masisira yung crankshell. Ito siya guys. Ito.
Ito yun. Pinagpapasukan ng bearing. Mangyayari dyan, kapag ang bearing ay sira na din, luluang na yan. Ngayon, pag luang yan, kahit po anong gawin, hindi na po yan mawawala ng ingay. Obligado po na magpalit nito ng crankshaft. Paano kung sa may serial number? Mas mahal. So, ayun. Kaya, mas maganda yung naaagapan. Ayun. Yung mga kaibigan na din ako na nagka-problema yung crankshaft at yun, napakamahal na nagagastos. So, ito yung mga parts. Yan. I-cleaning ko na lang. Positive. Ano ba? May malalim siyang tama dito sa part na to. Ayan. Tapos yung kanyang bearing, umagat-ol na din siya. So, yun lang. Cleaning ko muna bago isalpak yung mga bagong parts na ilalagay. So, watch nyo lang guys hanggang dulo.